Hi guys! Welcome to my vlog. Today's video, magta-try tayong gumawa ng chocolate cake using Chef RV's recipe. So, start na natin. Na-prepare ko na yung mga ingredients at papakita ko sa inyo. Yan. Mga ingredients. Okay? Para sa paggawa ng chiffon cake or yung chocolate cake, meron na akong cake flour ginamit ko, cocoa powder, baking powder, baking soda, iodized salt, brown sugar, oil, vinegar, and milk yung gagamitin ko. Ito, try ko lang. So, ito naman yung ingredients para sa paggawa ng icing. So, whipping cream na lang gagamitin ko kasi wala akong heavy cream, chocolate chip, and butter. So, siguro mamaya lagyan ko na lang din ng vanilla para mabango lang. So, una kong gagawin ay yung icing. Kunti na lang to, siguro sakto na itong 2.5 cup. And kuha tayo ng lalagay ko na din yung chocolate chip. Natunaw na ang ating chocolate and yung butter. Tama na siguro to, and start ang ating chocolate cake. So, dala ko ng worries at bowl. So, kung ano lang yung kanina pinakita ko sa inyo, sunod-sunod. Yun lang din yung sunod-sunod na ingredients na ilalagay natin. So, as per Chef RV. So, ilagay ko na ang cake flour. Lalagay ko na rin ang cocoa powder. Lalagay ko na din ang baking powder. Baking powder. Lalagay ko na rin ang baking soda. Lalagay ko na din ng iodized salt. And halagay ko muna pa. And then, ilalagay ko ng ating oil.
Haluin ko muna. Vinegar, nilagay ko na. At hindi ko mahalo, kaya ilalagay ko na itong milk natin. Okay na to. Wala na ako nakikita mga buo-buo. And smooth yung cake. Kailangan natin ng strain. Para sa cake natin, chocolate cake. And antayin na lang natin yung oven kasi naka-preheat na siya. Nantay ko na lang. Ready yung oven. Bibake ko itong cake na to 350 Fahrenheit na 25 to 30 minutes. So, let's see kung magiging successful ang ating chocolate cake. Ready na ang ating oven. So, ayun na ang ating oven. Napasok na. Antayin na lang natin ang resulta. Taran! Mukhang successful ang ating cake. Pakita ko sa inyo ang aking look at this. Oh my gosh. Looks perfect cake. Hindi ko alam kung yung lasa niya. Sabi niya, chef, pag naging firm na daw, ang soft.
Lip cake natin. Muna natin. Medyo ang pangit ng kulay. Anong tsura, ha? Pinicturean mo dapat muna. Pinicturean ka na po. Parang palpak po ang aking icing. Ay, okay. Importante yung cake. Yan. Harap, Bear. Hindi siya matigas. Finished product. Okay. Wow, beautiful ha. Dito ka. Teka lang. Harap. Totoo nga. Dark chocolate. Yan lang yung video natin for today. And successful tayo sa ating chocolate cake. See you on my next vlog. Bye!